Papakabitan natin si Tiger ng gulong sa likod. 80 by 90 R16 power tire. Let's go. Yeah. Dito natin ipapakabit sa kaibigan nating naka-Hayate rin. May Hayate rin to si Kuya Angelito. Member din siya ng Hero Club or Hayate Philippines Hero. Dito. Labas na kasi yung play niya mga paps. Ito yung dati kong gulong Michelin. So same din ng size, 90 by 80 R16. Mainit pa, palamigin mo na. Para sa sticker. Kambal. Ito yung Hayate ni Kuya Angelito. Yan, si Kuya Angelito member din ng Hero to, Hero. Hayate Philippines Hero. Ano Kuya Angelito? Shoutout sa'yo. Tiger ngayon, hindi ko pa nalilinis. Labas na kasi yung play niyan. Diba? Pero magdadalawang taon din. Oo, may gitsang taon yan. May tulog na rin pala ito. Ha? Oo. Ay, hindi okay pa. Yung washer lang pala may galog. Kala ko yung bearing eh.
That's good. Yung dati kong gulong, Michelin. Ah, hindi, meron pa. No? Wala na yan. Bago natin gulong. Maganda kaya yan? 650 lang yan eh. Ha? Mahirap? Bakit? Ah, ganon? Leo? Oo. At least, so, tetestingin ko yung brand na to kung gaano katagal makapupudpud. Kakabit natin to yero dito mamaya. Dito, sisingit natin siya. Sige, isang buo na yan para ano. Oo, sa mga gilid eh, no? Life hack yan. Brake hack. Oo nga. Pero di mahulog yan. Oo, di mahulog yan. Ginagawa ko na yan dati. Sikreto ng mga brake drum yan eh. Hindi mo pa ginagawa yan? Ha? Yan ganyan? Pampakapal? Ano lalagay ka rin dyan? Ako dyan ako. Kasi dito kasi bilog eh. Para smooth tong gumagalaw yung bumubuka. Ayan, dyan. Hindi yung malalaglag. Yan.
Kasi bagong palit lang to, mga ano pa lang yan, nung last year, June ata or August. Pagka naminipis na ganyan mo na ginagawa ko. May WD-40 ka dyan? Hindi ka nag-ano nun. Ganon din ginagawa ko dyan. Yan. Naabot kami ng ulan. Ayun. Kapit na. Alin? Gano'n. Oo, kasi pag... Oo. Yan, okay na. Nakabit na, lilinisin ko na lang. Medyo gumanitan lang konti, no? Kasi inano natin yung preno, inadjust. Lilinisin ko muna. So, malalaman natin kung gaano katagal yan, ilang buwan. Oo. Sige, Angelito. Bye-bye, salamat sa'yo. Shout out kay Angelito. So ayan mga paps, madagdag ko lang kung paano ko pinalalakas yung preno ko sa likod, sa brake drum. So nilalagyan ko siya nito. So dyan banda, ini-sprayan ko ng WD-40. Pati dito sa harap. So ito na siya. Sobrang lambot na at malakas yung kapit. Then, i-update ko kayo kung gaano katagal tong power tire na in-install ko. Ito, ang halaga na ito nasa 650 lang. So, may natutunan ka sa video na to, please huwag kalimutan mag-like and subscribe. Click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga upcoming videos natin. Thanks for watching guys.